Mahigit 300 residente ang lumahok naman sa isinagawang 2-day theoretical driving course sa bayan ng Manaoag sa pagkikipagtulungan po yan ng lokal na pamahalaan at Land Transportation Office sa Binalonan District Office. Ito ang ika-4 na batch ng naturang pagsasanay na nagdala na ng kabuang mahigit 900 na kalahok mula sa Manaoag mula nang ipatupad ang programa. Sa loob ng 2 araw, sumailalim ang mga kalahok sa diskusyon tungkol sa road safety, traffic rules and regulations at tamang asal sa pagmamaneho bilang bahagi ng paghahanda sa pagkuha ng lisensya. Ayon sa lokal na pamahalaan, layunin ng aktibidad na palawakin ang kaalaman ng mga motorista at matulungan silang makasunod sa mga regulasyon sa kalsada bago sila bigyan ng karampatang pagmaneho. Patuloy na isinusulong ang programa upang mas marami pang residente ang mabigyan ng pagkakataong makakuha ng kinakailangang pagsasanay ng walang dagdag na gastos. IFM News. IFM News. IFM News.